Nanindugan si Kabataan Party List Representative Rene Co nga hindi makatarungan na ginahimo sa mga bulantero kag mga stall owners o kon mga vendors sa Iloilo Terminal Market kag Iloilo Central Market. Sa Division Bomb Buradyo kay Attorney Co agin pahayag nga hindi pwede nga pabayaan na lamang ang kinahanglanon labi na ang palangabuyan sa mga vendors kabaylo sang modernisasyon. Hindi makangtanan sa reklamo sang pilang ka mga manugbaligya batok sa mataas nga rental fee sang duha ka merkado magagmay nga espaso sa mga stall sa mumanang reklamo nga wala ang mga inigintagaan sang kopya sa ilang mga kontrata butang importante sa ila palangabuyan. Nagpasalig naman si Kong hatagan sini pagtamo ng reklamo sa mga vendor sa muman ang pagpakigbato sini para sa ila mga kinamatarong. Yung itong lahat ay hindi po pwedeng isang tabi lang sa ngalan ng modernisasyon, no? Kung ang modernization po natin ay mawawasak po yung cultural center ng Iloilo, yung mga businesses na itayo dito, dekada na, hindi po natin nakikita na ito'y fair na trade-off. At yun din po yung sinasabi ng karamihan ng mga market vendors na unfair yung terms na pinipuwersa sa kanila. Nabarian si Kabataan Party List Representative Rene Co.